Uh, kamusta na niya, Mr. mga pangyayari ngayon, mga balita. O ito, yung ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Lisa Marcos, at uh, Martin Romaldes, at ang buong delegation, mga kababayan, busy uh, busy sa kanilang working visit doon sa Germany. At dala-dala uh, sa atin mga magagandang balita. Ayan po, Ferdinand Marcos Jr., Philippine uh, German Business Forum. Sigilang po ang trabaho ng ating Pangulong Bongbong Marcos, oh. nakapag-secure na naman po ng worth 4 billion US dollars ng uh, business deals sa Germany, the European Union's economic powerhouse. bising busy, busy po yung ating Pangulong Bongbong sa pag-asikaso para sa pagtatrabaho para maiangat yung buhay ng ating mga mamamayang Filipino, yung iniwan niya rito mga kababayan na Vice Presidente, nasa rally. <laughs> iniwan pang caretaker, pero nasa rally mga kababayan, imbis na magtrabaho, nandun sa liwa asang Bonifacio, na ang sigaw, BBM resign. Yeah. <laughs> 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 B.P. Sara dumating sa laban kasama ang Bayan Rally. Ngayon po mga kababayan, oh. imbis na magtrabaho, nasa rally po. Uh, uh, ang ipinaglalaban po si Pacquiao at yung eh, po na hinistop na ng kongres. <laughs> Tinerminate na mga kababayan yung uh, franchise? Sabi ng mga congressmen, klarong-klaro po anya yung violations nila. On this note, I move that we approve Bill number no. 9710 on the termination of Suarasog legislative franchise. Hindi na nice po ni Pacquiao. <laughs> Walang ipik po yung power ni Pacquiao sa ating mga congressmen. Kaya nandun mga kababayan sa rally sa liwasang Bonifacio. Si Inday, si Maudigs, yung kanyang tatay, si Bato, si Bongo siyempre, si Robin Panilla. Sabi <laughs> ko sa inyo mga taong ito, kampi sa wanted po ng Amerika, wanted ng Senado at Kongreso, dahil sa patong-patong na kinasadlakan mga kababayan na problema, including human trafficking and sexual abuse, yun ang kanilang sinasakluluan. <laughs> Sabi ni Inday, ipaglaban daw mga kababayan ng hostisya para kay uh, Kibuloy. <laughs> hostisya kay kiboloy, Paano yung hostisya? Mga kababayan, doon sa mga alleged victims niya na mga kababaihan, But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung full story na mga mainit na balitang yan, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video at wag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Sa mga naganap mo ng uh, Malinis and Spacious Fitness Gym, punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. Also accept uh, booking for those who are planning to travel, PAL, Cebu Pacific, in other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco Bills, PLDT, etc. Kahit okay, saan po kayo gusto na mag-travel, uh, pwede na kayo magpa-booking dito po sa aming uh, office. Pati po sa mga hotels, may uh, pay maya po kami, may bayad center na rin po. Ang uh, Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor, Security Bank Building, Landco Business Park, ligas City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 09668020949. Yan po yung aming inoba. Lagi ng matao po sa amin. Na-set up na rin po yung mga bagong gym equipments. May treadmill na rin po kami. Ito naman po, yung bagong product naming binibenta online. Eye Glow Serum. Galing pong South Korea. Whitening po siya. Tingnan ninyong epekto sa aking anak na architect entrepreneur. Yung mga inquiries ninyo, dumiretso na lang kayo sa kanyang messenger sa Facebook, Chris Maravillas. Ito naman po, Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses in affected area. Mainam po, sa mga pains at paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, bagal lang gusto ninyo itong itry. Ning siya red mix fruit drink. Di man po siya gamot. Food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry, may anti-cancer properties. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa? Ayos na ayos na niya, Mr. Maravillas. So, balikan natin yung ating mga mainit na kwento. Dito muna tayo sa mga magagandang balita. Ang magagandang balita po, galing sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga nakaka-stress na balita, yung pamimiriwisyo po ng mga taga Fenta Kingdom, Nasigi po ang panggugulo. <laughs> o di ba? Pabiktim po sila. Ang katotohanan po, sila yung nambiktima. Pero binabaliktad nila ang kwento. <laughs> Pinapala ba sila yung binibiktima? sila nga yung nambiktima? Si Kibs, eh, inireklamo sa Amerika. 41 counts. Mga kababayan ng kaso. Pati ngayon sa Senado. Human trafficking. Sexual abuse iniimbestigahan mga gababayan ng Senate Committee on Women ni Risa Ontiveros. Pagkatapos, yung kanyang mga kasama na mga senador, imbis sumaklulo sa mga alleged victims, sumaklulo po sa nang <laughs> eh, Including Inday, mga gababayan. Ang dinidefend nila, yung alleged abuser, imbis na yung mga walang kalaban-laban na mga biktima, yan mga kababayan ang nakakalungkot. But anyway, dito muna tayo sa magagandang balita para hindi kayo may stress. Ito yung napakasipag nating Pangulong Bongbong Marcos na gustong parisainin ng mga taga Fenta Kingdom at gusto nila ipalit na si Inday. Tingnan ninyo itong uh, accomplishment na naman ng ating Pangulong Bongbong Marcos para maisaayos yung ating ekonomiya dito sa Pilipinas. Sabi dyan, we have secured Business deals worth 4 billion US dollars in Germany, the European Union's economic powerhouse. Last year, significant investment from Germany underscore their confidence in us as a key partner in the Asia Pacific We eagerly welcome further collaborations in climate actions and energy transition. Busy-busy po yung ating Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang working visit sa Europe, sa Germany, and Prague. Yan ang ating tireless president, mga kababayan. Lahat lang kabutihan para sa ating bansa yung kanya pong iniisip. Hindi po sumasali sa politika. Uh, sabi jan, at the philippine german business forum in berlin president ferdinand marcos jr highlighted the philippines' interest in strengthening ties with germany particularly in renewable energy acknowledging germany's leadership in technology and innovation pbbm emphasized the country's gratitude for german companies support in sustainability and climate resilience uh, efforts he also outlined the Philippines' aims to become a regional hub for smart and sustainable manufacturing with a focus on renewable energy-powered investments. Udi ba mga kababayo nakaka toa yung ating pangolong bungbung Marcos Ayan po kasamalagi yung uh, kambal dikit niya na team player nasi speaker Martin Romualdez. Uh, Ganon mga kababayan Pero anya Mr. Maravillas, kumusta naman si Inday, yung Vice Presidenting iniwan na caretaker? Iba man po yung pigaasikaso. <laughs> Pahati natin pa sa ating Pangulong Bumbong Marcos, pakamay-kamay pa, kay Speaker Martin Romaldes. Yun pala, yung iniwang uh, caretaker ng ating uh, Presidente po, imbis sikasuhin yung ating bansa, yung kanilang sarili, yung inaasikaso at mga barkada nila na si Pacquiao. <laughs> Imbis magtrabaho, nandun mga kababayan sa liwasang nga Bonifacio, nasa rally po. At ang sigaw ng mga nandun, BBM resign. <laughs> at sabi ni Diggs, patyal-patyal anya iniinsulto yung ating pangulong bibi bibi ganon kasama mga kababayan ang ginagawa nitong mga taga fentanyl kingdom ayan po uh, sabi dyan sa balita ng Manila Bulletin look former President Rodrigo Duterte gives a speech as he visits the Laban Kasama ng bayan, kasama ang bayan, prayer rally. Inalaula na po ang uh, pangalang prayer rally. Imbes na tawagin na lang pong political rally, prayer rally talaga. To show his support to Kingdom of Jesus Christ, uh, Kingdom of Jesus Church founder, Pastor Apollo Kiboloy, on Tuesday, March 12, at Liwasang Bonifacio in Manila, Vice President Sara Duterte and Senators Ronald Bato de la Rosa, Bongo and Robin Padilla also attended the event. Ganon mga kababayan yung kanilang uh, ginagawa, pamimirwisyo sa ating uh, bansa, at uh, panggugulo, pangsarili po yung kanilang ipinaglalaban, hindi man para sa kapakanan ng ating mga mamamayang Filipino, kund kundi po sa kapakanan ni Caves. <laughs> tingnan ninyo ang mga black po. Protect the Constitution! Risa Ontiveros, Stop Human Rights Abuses, Romaldes Pambansag mag Magdanakaw Ibagsak, Protect uh, Kong Pulong, Protect uh, FPRRD, tapos prote Protect Sara. Ang <laughs> ano ba sila mga kababayan? Di ba? Paano ang Protect Sara? Ang dapat po, Protect PBBM kasi gusto na nilang parisainin. Hahaha. <laughs> Di ba dapat ganun ang sigaw? Protect our president. Kasi yung vice presidente, gusto na nilang iluklok, ayaw nang patapusin. Lahat po baliktad yung kanilang mga pinagsasasabi. Isi. si dating Pangulong uh, Digong, bakit isisigaw nilang protect uh, ano, uh, F PRRD inaano ba siya Many times sinabi ng ating pangulong Bongbong Marcos na hindi siya makikipag-cooperate sa ICC <laughs> Yung ating konstitusyon naman po na sinasabi nilang protect the constitution sablay pong panawagan kasi yung konstitusyon uh, po hindi man nakatulong sa ating uh, pag unlad <laughs> Kaya dapat yung ating konstitusyon baguhin na po kasi yung ating konstitusyon kurikong konstitusyon obsolete na po, hindi e, man nagpaunlad sa ating bansa, nalampasan na tayo ng ating mga kapitbahay na bansa. Kaya yung sinusulong po ng Kongreso, economic chatsa, ipilit nila mga kababayan na ginugulo yung uh, issue sa economic chatsa, Sinasabi nila na pati political provisions ng konstitusyon gustong galawin. <laughs> Fake news po. Baga kababayan. Uh, ah, ito yung rally po. Laging close up yung kuha ng litrato at kamera para magbukang marami. <laughs> Ganon ang strategy nila. Ayan si Inday po. Imbis na magtrabaho, nasa rally. O, tapos ang sigaw nila, justice for Apollo Kiboloy. Bakit ang sinisigaw ninyo, justice for Apollo Kiboloy? Ang dapat justice para sa kanyang mga biktima? <laughs> Di ba? At kung gusto ninyo ng ustisya para kay Apollo Kiboloy, sumurinder siya sa Amerika doon sa... U.S. District Court kasi may kaso siya doon. At saka, para maklir yung kanyang pangalan, mag siya sa Senate hearing kasi yung mga accuser niya, alleged victims, nando nagreklamo. Paano niya makukuha ang ustisya kung uh, ayaw niyang humarap sa investigasyon, Tama pa? eh uh, si Ari Roque. <laughs> Sigurado niya yung pupulutin na naman sa, no? sa kangkungan, sa inidoro si Ari Roque pag tumagbo sa pagkasinador. <laughs> Uh, si Pilikito. Ah, Pilikito. <laughs> Mundi ko nang matawag na palito. <laughs> si Panilo. Si Bongo. Si Bato. Pagkatapos si Robin. Ah, uh, yan po. Mga kababayan. All out sila mga kababayan sa all out support sila kay Kiboloy. Imbis doon sa mga alleged victims, mga kababayan, na mga mahihirap na kababaihan. So yun po yung nakakalungkot na sitwasyon dito po sa Pinta Kingdom. <laughs> Di ba? Uh, ito po si ano si Inday in interview ng uh, istasyon ni Kibs. Pakinggan natin mga kababayan yung kanyang uh, sinasabi. Hindi ko nga meron sila parang script kung na kinokopya. Parang gusto nilang palabasin na si Inday Sara ay isang corrupt, abusado, taksil na murderer na warlord. Para... Parang gusto daw na palabasin na taksil, abusado ng uh, warlord. Yan ang ginagawa niya po kung hindi yan pagtataksil sa ating <laughs> Pangulong Bongbong Marcos na sumama siya dun sa mga grupo na nagsisigaw-sigaw. BBM resign at gusto nga ilok-lok siya sa posisyon. Anong tawag mo doon? Pagkatapos, kasama ka sa unit team. <laughs> Di ba? Yung issue naman sa pagiging warlord, kailangan siguro kahit hindi siya imbitado ng Senado, mag-volunteer siya doon kasi sabi ng alias Rene, tumanggap sila ng mga armas ng kanilang tatay at yung kanyang tatay naman po na si Maudigs. Nagyabang pa, ako anya tatanggap, baka ako anya mag-supply pa kay Pastor Kibuloy. <laughs> you see, so inadmit niya. At saka sabi ni ni Mao Dix mismo, mayroon siyang more than 400 na mga armas. Lisensyado. Di anong tawag uh, sa ganon kung hindi warlord? Tama po mga kababayan. So, mismo kanyang tatay ang nagsabi. Pagkatapos nagrarali sila at sinasabi ngayon ni Inday na inaako sa sila. Ngayon po ang sabi niya dito sa interview ng uh, uh, DCER. Uh, Mayon silang sinundan na script sa paninira, may, Pero may script daw paninira. Parte yan ng uh, buhay ng isang uh, politician. Nakita ko yan uh, sa sa aking ama. Opo, o, nandito ko para unang unang magpasalamat uh, sa lahat ng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa lahat ng personahe ng SMNI at sa lahat ng mga suporta ni Pastor Apollo Quibuloy. Papasalamat kami sa inyong suporta sa aking opisina, sa opisina ng Vice Presidente at sa Department of Education at sa trabaho ko uh, sa OVP at sa Department uh, of Education. Nandito din ako para manawagan sa lahat na ipagdasal natin ang ating bansa. Uh, magdasal tayo uh, ng katotohanan. Ng Ipagdasal daw. Wala mang uh, salahan, dasal po doon na nangyayari. Ang uh, lahat ng gobyerno sa lahat ng mga tao. Uh. Wala bang po? Pagmumura at paninira po sa ating Pangulong Bongbong Marcos, in the first family ang maririnig po natin, pagtuligsa sa kongreso na ginagawa lang po yung trabaho, kasi unang-una, siniraan ang siniraan ang kanilang istasyon, yung SMNI. And nang imbestigahan po, dahil sa pagpapalabas ng fake news, kumpirmado. <laughs> Ayon, nasilip mga kababayan yung daming violations sa prangkesa na ibinigay ng Congress. So sabi nga natin, karapatan ng Kongreso na nagbigay ng franchise na siguruhin po na yung uh, nabigyan, sumusunod po sa rules. Ayan po. So kahapon, nag -de decision po yung committee na i-terminate na po yung franchise ng SMNI. Lalo nagwawala po yung mga taga Finta Kingdom. <laughs> Gusto nila mag-violate lang ng uh, mag ng ating uh, batas. Tapos, pabayaan lang sila. <laughs> Ganon, katindi ng mindset ng mga taong ito. They believe, mga kababayan, that they are above the law. Sabi po ni Congressman Pimentel, all arguments anya and issues have been exhaustively discussed and we have established violations by Suarazug of at least four sections of its franchise sections 4, 10, 11, and 12. klarong claro. Ah, uh, klarong-klaro po ang violations nila. On this note, I move that we approve Bill number no. 9710 on the termination of Suarazog's legislative franchise. Sabi ni Congressman Johnny Pimentel, House Committee on Legislative Franchise, Vice Chairperson. During the House uh, Committee on Legislative Franchise hearing on House Bill 9710, with seeks to revoke the legislative franchise of SMNI. So, terminate po, mga kababayan. So, tama lang po. Sabi nga natin, mga kababayan, nang uh, magkaroon ng violations yung ABS-CBN, pinasara ni Maudigs. Okay sa mga supporters ni Digong. Tuwang-tuwa sila. Ngayon, nang masilip yung violations ng SMNI, galit na galit silang ipapasara. <laughs> including yung mismong uh, puno ng pagpapasara si Maudigs So pwedeng ipasara yung abs kasi kalaban nila Hindi pwedeng ipasara yung SMNI kasi kaalyado nila <laughs> Kung hindi double standard of justice ang tawag niya Ano ang tawag po ninyo? Tapos sasabihin nila, suppression ng freedom of expression. Yan yung sa ABS-CBN pala, hindi suppression. Suppression pala ng freedom of expression. Kung ang istasyon, kaalyado nila. <laughs> o ba? Diba? Eh, sabi ni Pimentel, yung SMNI niya violated Section 4 on its responsibility to be truthful and accurate, accurate in its broadcasting. Ang linaw-linaw po na hindi po sila accurate sa pagbabalita. Lagi pong bias. Ang <laughs> ng ano po, karga. Lahat propaganda po. At uh, namimiligro po ang uh, national security ng ating bansa. Ginagamit sa panggagatong sa militar para umalsa. <laughs> At yung propaganda line ng China, yun po ang maririnig natin. So sabi dyan, they violated Section 10 which requires them to obtain the permission of Congress before any change in ownership. Pimentel noted that in 2020, SMNI reported to the Securities and Exchange Commission that it was owned 95% by uh, FBI, most wanted and alleged rapist, Apollo Kimoloy's Kingdom of Jesus Christ. However, in 2022, anya... SMNI transferred 46% of its ownership to another entity without obtaining congressional approval. Malinaw na malinaw po yung violation. Nandun tayo na-invite ng Congress ng uh, uh, magsagawa ng deliberation po. Last uh, December, eh, sabi ni Pimentel, klarong-klaro yung kanilang mga violations. Pimentel said Section 11 which requires dispersal Of ownership to Filipinos was also transgressed. They should have offered at least 30% anya to Filipinos. After 29 years, not uh, one share of stock was offered. Pimentel added that Section 12, which was also violated, is on the reportorial requirement. So, claro, claro, anya, yung kanilang mga violations. Pimentel's motion was seconded shik by Bulacan, second district. Representative Tina Pancho, hearing no objection, House Committee on Legislative Franchises, Chairperson in Paranaque City 2nd District uh, Representative Gaston Bonting declared the motion carried and the termination bill approved. Terminated po yung franchise <laughs> ni Kibbs ng SMNI po. Butata sila ngayon, Anya Mr. Marabilias. Butata pa. Kaya huwag kayong naniniwala sa kanilang mga kwento. Kwentong balubagi po. Lahat baliktad po yung kanilang mga pinagsasabi. Pabiktim pa sila. Sila yung nambiktima sa ating mga mamamayang Filipino sa pamamagitan ng pagpapalaga na po ng mga hindi man totoong kwento. Paninira sa kongreso. Pagkatapos, binabaliktad nilang iniipit sila ng kongreso. Sila yung nga uh, nang iipit sa kongreso po. At naninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Araw-araw nilang ginagawa. Tapos, pabiktim sila po. Huwag kami, mga taga Finta Kingdom. <laughs> Ayan malang lang po, mga kababayan. Nago po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.